New York. Mega love shoutout, Sun Princess. Mega loves. Wow, cute ng bear. Ayan, oo. Cute talaga ni bear. Thank you, Sun Princess. Thank you, Lalabs. Cute talaga yung bear ko, parang ako. Mas cute si Ho. Bola si ano, oh, Ben pa. Oo nga po. Agree naman si, ano, si Lalabs Princess. Mas cute si Ho, ang host. Cute. Baka cute. Di yan bola, oy. Ano? Ano lang? Malala na yun. Oo nga, malala na kapag cute. Totoo yan. Sana all totoo. Nilalamig na ang aking. Ba't kaya ayaw mag-rotate nito? Okay. Ayaw niya mag-rotate. Ayaw niyang gumising. Uy, ito. Okay. Paano kaya? Di ba ano, Lalabs, mag-ano ka na rin, mag-live? Kanina po yan, di pa na nakakuha ng saktong angulo. Alam mo yon, hawak-hawak ko lang yung phone. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Makangalay ako nito. Paano kaya ilagay? Ayaw kasi niyang ano, ayaw niya kasi mag-rotate. Nakakainis. Paano kaya siya mag-rotate? Ayaw niya mag-rotate. Oh, ayaw niya mag-rotate. Rotate device. Lock.
Maya pa po, Ate Koy. Anong oras yun sa'yo? Hawak ko pala, isipin mo. Oo, hawak ko lang. Tinetesting ko nga, ba't ayaw kasi niya? Bakit nag-rotate? Ano siya, rotate device. Isapak ko eh. Nakikiuta sa hula. La, na, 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 na. Ayaw mo kasi mag-rotate. Kainis ka naman eh. Mag-rotate ka. Power mo. Buka. Mga pasibo. Baliktarin ko na lang yung CP ko para sakto ang anggulo. Maguguluhan ka talaga. Big panel layout. Kasi nangangalan yung... Bahala na kayo dyan. Nakaganyan lang. Nahirapan ako, kainis. Maganda kasi yung ganyan. Wow, sana all may GLS. Nag-loading. GLS. Sana all merong GLS. Ayan, done ako sa'yo, Jorex. Ayaw makisama. Ayaw makisama, kainis. Makisama. Ay. Kamusta, Jorex? Ko na, mag-GLS. Dan na ako sa iyong GLS. Sana all. Malaki na ba yung sound mo, Jorex? Kamusta ang palaaway na host? Sana all palaaway. Kailan ako ng away?
Kailan ako nag-aano, palaaway? Chorex. Paano kaya? Kainis. Ayaw talaga. Kamusta pala ang always smile background mo sa B8? Anong smile? Pa-entry ka na sa akin pag may time ka. Uy, pero always ka nang walang time, di ba? Oo, buti alam mo. Kailan ba GLS mo? Tusok lang ako eh. Exit na ako, ganyan ka naman eh. Punta ka lang dito para magpatabsak. Isip ko lang araw. Ano kaya yung sabi niya? Basta palang always smile background mo sabi. Ano ba problema? May problema ba to? Sa pag-ibig ko. Punta lang dito para magpatamsak. Char. Antay natin yung magandang dila. Puso ko yung napiha. Thank you, Ben Paz. Kamusta na ang data mo? Nawala ka kagabi. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. 1, 2, 3, 4. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Bawat lakad mo, lahat sila lang papatingin. Di mawari
Magandang dilat, gusto ko yung nabihat. PLDT kasi hanggang ngayon wala silang net. Konti na lang yung data ko doon. Kaya, nagka-problema naman to ngayon sa rotate. Kagabi naman. Lahat. Uy, mega love shoutout, Jane Soto. Good morning. Ayaw ng kainis. Ayaw mag-rotate yung cellphone. Ano pala ba? Kahit na magpakita ako, bakit ang gulo? Ayaw mag-rotate. Kahit na ko, hindi ko siya kahit magpakita ako, hindi ko siya ma-rotate. Kailangan ko pang hawakan. Papagod ako. Shane, Irene, ikaw ang mag-rotate. Harang. Attend sa family in Japan. Oh, pumupunta sa akin to. Oo nga, i-rotate ko nga. Ayaw. Ayaw nga niya. Harang. End ko natin. Start ka ulit. Sayang ang oras. Huwag na yan. Sayang yung oras. Pwede din pala. Sayang din yung tamsak. Hirap ako mag-tamsak. Mega love shoutout at sa family in Japan. Time is gold ba? Gold is the time.
pagkatapos. Mega love shout out to Tensa Family Japan. Thank you, sis. Ed ka na, tapos start uli. Huwag manghinayang sa oras. Ikaw na mismong hindi pinanghihinay. Ah, Tara, Sana all hindi pinanghihinayangan. Sige na nga, mag-end na ako. Tinantopa. Jane Ayi Tompak. Akala ko topak. Sige, ayusin mo nga muna. Kainis naman. Makatawa, Jane, ah. Mag-end ka na, tol. O mag-start ako ulit. Kasi hindi siya mag-rotate eh. Nahirapan ako Paano ako magpapakita? Eh, hawak-hawak ko yung phone. Hindi na kalay ako. Pinahirapan pa ako. Sige na, mag-end ako ulit. At magpapakita ako. Ha? Oh. Sige, baka mawala na naman ako sa LS mo. Bakit? Oo nga pala, kasi nga mahina yun. Wala na pala yung ano. Pag hindi siya nag-end packs, pagtapos ng live ni host, tagilid ng leg natin. Oo, kawawa naman kayo. Sige na, wait lang. Mag-set ako ulit.